Good morning, guys. Apat na oras lang yung tulog ko. Ayun, alas 12 na ako natulog. Nanood pa ako ng isang episode kung Privilege. Ayun, nagpapakulo na ako ng tubig para sa, macaroni. And then, labas na natin yung, kailangan sa, cheese sauce. Ayun, queso. Of course. Relax. Buti nag-alarm ako. Gising naman ako agad. Yung gatas. Dairy cream. Butter. Bakit ganon? Lobat agad yung ano ko. Kakapalit ko pa lang nito kahapon. Cheese again. Ano to? Mozzarella. Ano ba ba? May matira-tirang queso ba rito? Para ma-add na natin. Wala lahat. Good morning! Sabi ko lang guys, yung kalahati. Kasi sobrang dami naman itong na to. Sauce. Ito na guys yung pasta. Medyo al dente lang ha. Tapos hindi ko na siya i-drain sa malamig na tubig. Direct ko na siya dito sa sauce. Parang mas marami pa yata yung sauce. Hindi, tama lang yun. Pinit. Tapos pag ko, mag-reserve ako ng extra pasta water. Just in case, sobrang naman sobrang thick ng reserve. Ouch! Ah, may hawakan ko yung metal. Dito ko naluluto yung guys, yung cheese sauce sa pinagluto ko ng pasta. Yung kailangan lang natin dyan, butter, all-purpose flour, tapos milk. Pwedeng evaporated, pwedeng pure milk, pwede yung maglagay kayo ng Nestle cream para mas malasa pa siya, kaso wala tayo nun. And then ito yung cheese, yung natitira konting mozzarella dyan na ang tigas na, kinube ko na lang, tapos sa ilalim yan it's mozzarella din. Meron din pala ako yung mozzarella pa, so inubos ko na about half, yata yung kalahating bar na lang, inubos ko na. Tapos ito, cheddar cheese, yung Eden, ayan, siguro mga 3/4, hindi, 1/3 pala, 3/4, 1/3 na nito, bar. So ayun, nandun na rin siya guys. Ayun na, hinalo ko na yung pasta dito. So yum, ayan, sakto lang yung yung sauce niya. So, unahin natin ang butter. Uy, malambot na. Then, itong flour. Mga 2 tablespoon. Tansya-tansya lang. Ayan. 2 tablespoon na tansya. Pampalapot lang naman yung dyan guys, yung flour.
sa sa sauce natin. Pero mas lalapot pa yun kasi nga may queso tsaka mozzarella. So, yan. Make sure na hindi sila masusunog. Add na natin guys yung milk. Itopak tong ano ko. Wait lang. Ayan. Malakasan ko sana konti. Na-eat lang. Ayan. One and one half to. Dadagdag tayo kapag sobrang thick niya mamaya. Dito, kailangan natin ng whisk. Bilid-bilid. May nabibili na pala na ito guys kung ayaw nyo nang magadgad. May nabibili na ng keso ngayon, yung mga nakabalot na, nakagadgad na mismo. Cheese boy ata yung asa na nga pala yung cheese boy ko speaking. Colors. Mukhang hindi ko na naman magagamit yun. Lagi ko nilalabas yun, hindi ko nagagamit. Ano naman yun, parmesan. On top na lang. Ayan. So, ayan na siya. Lapot na siya. Add na natin yung ito na muna kaya para matunaw yung cube. Ayan, sobrang thick na. Bawasan ulit natin yung apoy para di masunog. Lapot. Then, add na natin sila pareho. Tada! Uy. Mozzarella, come on. Dumikit ka na dyan. Pwede nyo rin guys, i-bake pa to kung may mga oven kayo para medyo tusta-tusta yung ibabaw niyan. Pero, wag na. Wag na siya i-bake. Wala akong oven. Microwave lang. Pero pwede din naman. Ang lapot-lapot niya. Sipon-sipon na yung Good morning, Poknat! Gisingin ko na tong batang ito. Nak! Gising na, nak! Wake up na! Wake up na! Ayun. Uy! Lumabas na ang Poknat ko! Nilabas ko din yung yung kulambo ko, sabi ko kanina. Iidlip ako dyan. So, hindi na natin magagawa yun. So, ayun guys, merong two-way kung paano nyo isi-serve to. Either ihalo nyo yung sauce dito, or ito dito, or itap nyo yung sauce dito, and then ilagay nyo sa oven para medyo magpapaso. Ako, ihalo ko na lang siya. So, ayan, transfer ko dito. Kasi mas malaki itong kawali niya. So, oh my gosh. Nalulunod sa keso. Cheese sauce. Ayun yung combination pala guys ng na ang cheese sauce and spaghetti sauce is tinatawag na rose sauce. Ayun, may nag-comment doon. Tapos ginugil ko din kayo kasi mamaya sinacharot lang ako eh. So, totoo pala. Ano siya? Rose sauce ang tawag. So,
So, ayan. Ready ng aming breakfast. Inbaon ng anak ko. Pero nagluto ako ng kanin pa. Kasi magkakanin pa din siya. Tapos, luto akong bacon. Para kay Kalbo. Kung may makain siya. Pero, baka hindi na siguro kasi ang dami mo. Yan. Tapos magbibigay ako dyan sa, sa kapitbahay namin na naman. Nito. And then, papadala ko ngayong iba sa, sa bahay, sa Don Carlos. So, ayun lang, magandang umaga. Sana na-enjoy nyo ang ating cooking show ngayon. Yan. Nak! Gising na, Nak! Ayan siya. Tara! Maglinis na tayo ng pinaghugasan. Ginamit. Pero, cheers na muna tayo. Inang tabi ng bakit? Ayun. Bless you. Nagpapainit siya ng tubig na giniginawa ata. Himala. Hindi nagpapainit ng tubig. So, yun. Habang nag-iinit nga, kain na muna daw siya. Alin? Sabi ko kasi kay daddy mo eh. Makulit din yun eh. Sabi ko dyan na lang sa screen eh. Ito na muna. Sige. Oy, asan yung ano niyan? Phone? Oo, kunin mo nga. Sorry. Gagawa mo dyan, poknat. Ha? Nidigdig mo dyan. Ayan. Mahilig pa rin talaga siya sa ano. Sa sofa. Lagyan mo na, anak. Lagyan mo na. So, ito na guys, yung bao ni Chris. Ito yung rice niya pang lunch niya. Ang favorite niya ngayon na ano nga. At pupulog na. Giant hotdog. Tapos ito sa recess niya yung ano, yung nilutong pasta. And then ito, papadala ko sa bahay sa kabila. Ano nila, almusal. Yan, tapos may isang hard-boiled egg pa. Diba? Para malakas yung anak ko. Hindi lalampa-lampa. Charot. Ayun. And it's 5:45. Tawagin ko na si, si Japonski. Baka naghihilik pa yun eh. Sabi ko 6:30. Kailangan dito na siya. Poknat! Pababain mo nga, anak. Wala pa tin sa pin eh. Ay, meron naman. Ayan. Bukas maliligo ka ulit. Yan, every other day. Andyan, mga medyas nakasampay ah. Ikaw naman kasi. Oo. Alin? Paano? Ewan ko sa'yo, bata ka. Paano na bawal yung medyas mo? Binibilang ko yung guys ng ano, mga sandosena. Alam niyo, para hindi ako hinahanapan. May wala na naman akong medyas. Ano nangyayari sa medyas? Nauubos. Save sa ano niya, sa mga face towel niya. Sandosena yan, bago lagi ano. Okay na yung ano. Bago mag-umpisa yung school year. Binibilang ko yung kompleto. Wala, paubos ng paubos. Oy, magdala ka ngayon ng ano ah. Yung panyo. Sabi ko lagi magdala ng panyo eh. So, nakaka-turn on kaya sa ano, sa lalaki. Kahit sa babae na laging may panyo, diba? Kasi kami noon, nag-aagawan pa kami sa panyo. Sino? Kami ni Tita Nene mo. So, ayun guys, magandang umaga. 5:45 pa lang, pero ang dami na nating ganap. Ang dami pero puro sa kusina, diba? So, ayun. Pagka ano nito, pagka sundo sa kanya, either makabalik pa ba ako sa pagtulog na naman yan? Baka hindi na. Mag-edit na lang ako ng vlog. Ayun, natatawa kay Froggy kasi
hindi rin siya wala rin siya lakas ng loob, nakausapin pa ako, alam mo yun na, parang okay kami, kasi alam niya kapag ganito ko is, talaga, so, ayun, pero hindi ko siya deprive ngayon sa pagkain, guys, nagluluto ako ng food, gano'n, pero yun, wala lang talagang lambing, parang, cold-blooded chuba. So, ayun, kagabi, di ba kumain kami ni Chris ng kanin. Yan, sardinas yan. Hindi siya na gano'n. Dati-dati, pag nakarinig yan na nagkakalampag na ako biya, tapos lalabas na yan. May kijoin yan, kagabi siguro. Alam mo yun, nakifeel ko din naman siya na yung sobrang hiya niya sa mga ginagawa niya sa akin is nawawala na siya lakas ng loob na Kasi ilang days pa lang simula nung away namin, di ba, na nauli ko nga na nag-URC. Nag-promise siya noon, may iyak-iyak na naman na naganap. Ilang days pa lang, nahuli ko na naman. So parang nandun na ako sa parang sumusobra na kaya, anyway. Ayan na natin, prepare na natin to. Masarap po, daming keso. Para pagsundo kay Chris, pwede na. Tapos, ayun na. Ba't naman ganun ang kwento ko? Nagabi, nagutom siguro, nagtinapay na lang. Kasi nakita ko dito may yung pang-scoop ng kalaman. So, nagtinapay na lang. So, di ba, sino kawawa sa amin ngayon? Hindi ako mawawalan, sabi ko sa kanya. Hoy, nakanganga ka pa. Laway mo ba tumulo? Tinan mo yan, nagme-medyas yan, Tagal pa niya, hanggang dumating na si Tito Jeff niya, di pa yan nakapagsapatos. Ba, kayo ba nakaka-relate sa akin? Mga bangayan nyo ng mga anak nyo, mga junakas yung kapag ka-umaga. Kaloka. Hapa na ng hair natin, guys. So, ang ganda talaga pag bagong gising kayo, Ligo ako gabi, tapos pinatulog muna bago ako natulog. Tapos pag pagising is, ay na, ang ganda. Ang healthy. Ayan. Sabi ko kay Nene, di ko kaya paputulan ng isang buong taon. Itong buo. Saan kaya aabot to? Bumalik, Nakakaloka, wala daw palang pasok. Sana school. 1 hour lang. Buging kaya kita. Bakit nga daw walang pasok? Ewan ko sa mga teacher ko. Sabi, January 3. Sabi na ng janitor ngayon. Monday pa daw. Sure, wala pang mga tao doon? Wala pa. Mga tao lang nagsisimba. Ayan, di ka talaga nakikinig kasi. Sabi naman ng teacher ko yun. Pero dapat talaga January 3, di ba? Kainin ko na ba? Kaloka to, di sana natulog pa ako ng bongga. Tulog ka na ngayon. Akin na cellphone mo. Suntok gusto? Tara mo na. Nakakalok. Mag-base ka muna kaya. Ito. Nakakaloka na. Malis na tayo to Jeff, ma. Sa spoknet. Ayun. Oh, yun. Pagulat ako biglang. Mi! Kala ko may naiwan siya na Nakakalurk. Naiwan ko si spoknet. So, ayun, nag-ano na ako, guys. Nakapagugas na ako. Magwawalis na lang ako. And, iba pang household chores, guys. Pero inaantok ako. Nakaramdam ako ng antok kasi nga 4 hours pa lang yung tulog ko. Pero tapusin ko na muna to. Si Magyo, dyan na talaga siya natutulog sa ng araw na. Simula ng 31. Hey, good! Hey, good! Aray ko naman, makadamba naman tong growth. Makadamba naman yan. Ang lakad mo na to. Habang wala pang araw. Pero alas 7 na Pasado na, 7:30 na. Ready! Ay! Ha? So, hello guys. Naka-edit ako ng isang vlog noong January 1. Inaantok ako, kaloka. So, kailangan ko muna umidlip kasi talagang antok ko yung lola niya. Tapos kumakain na si Kalbo. Si Chris nandyan lang sa kwarto niya, napagalitan ko at gusto na naman kunin tong cellphone ko. Walang talaga.
addict sa gadget. So, ayun. See you later. Pupunta ako mamaya sa store, guys. Good morning, guys. Ang sarap nung idlip ko. Naka 4 hours din tayo. Mag-ano na. Alas 12 na. Pakain na tayo ng doggies. Tapos na rin yung nare-render ko. Grabe siguro to. Sinimot na lahat yung ano. O sige, ito rin. Wala na. Yan, pwede na natin itaob yan. Malinis na eh. Kaloka ka. Ayun, ito yung pinaulam ko sa kanila, guys. Beef na giniling with ay, kabayo. Ano to? Squash. Ayan. So, nagustuhan nila. Simot ulit. Ito para mamayang gabi. And then, after nila kumain ng kanin, pinatikman ko sa kanila to. Nagustuhan din nila. Yun. Simot. Sarap na. Sarap na. Galing. Ay. Sarado. Tulog din ata yung bata. Tulog na. Tulog din si Chris. Nakalok po. Tatampo kasi di ko pinahiram ng cellphone. Ito ko tama na. Buong 2 weeks na 2 weeks ba? Tama, buong 2 weeks na Christmas vacation. Ay! Ay! Takot ako. Kala ko na exit ko. Ayun, buong 2 weeks na vacation, puro cellphone ang hinawakan. Sabi ko, enough na. Kasi magpapasok ka na eh. Ayun, kain natin lunch. Sardinas na naman, guys. Na naman, favorite ko eh. Pinit ko lang yung yung kanin. Kasi sarap yun sa mainit na kanin. Kanina ko pa sinain yung kanin umaga. Oras na 12:15 na. So, sarap nung tulog ko. Hindi na mabigat sa ulo. Hindi rin magaan. So, sakto. 4 na oras din ako eh. Kaya, sarap. 4 na oras ngayon idlip. Tapos yung 4 na oras kagabi. So, kain tayo. Ayan. Sardinas. Bakit ka nandyan, Dayong? Yung kawawa naman ang Dayong yung na yun. Ay, iniwan ni Daddy. Ayun guys, lumabas yung mag-ama. Magbabike daw kasi maganda yung panahon. Makulimlim. Ayan. Magbabike daw. Sabi ko, bilisan at At kailangan kong umalis din. Pupunta akong store pa nga. Gawa ng ihahatid ko yung ni Nene, humingi si Nene ng copy ng T25 kasi may postahan sila. The Biggest Loser, kung sino yung mas papayat sa kanila, may 20K, di ba? Postahan ng mga kapatid ko. Sabi ko, good luck sa inyo. Ayun, and then kahapon nga, nag-inventory kami, di ba? Grabe, nakakatawa, guys. Alam nyo yun, kahit hindi siya cash pa, yung sa product pa lang, nakakatawa kasi ay, biruin mo, dati nag-start lang ako sa 10,000 na puhunan worth of product, and then ayun, lumago, and then ayun nga, kumikita yung store namin, tambak yung products, and yung worth niya is, oh my gosh, kumpara lang yun, is milyonarya na ako, guys. Di ba, nakakatawa lang kasi kung naisipin mo, nagsimula ka sa isang sa gantong amount, and then palago mo, tapos yung kinita mo is nakita mo na kung may naipundar ka na sa kinita mo, and yet nandun pa rin yung mga produkto mo, diba? Yung worth niya is ay, sobrang grabe, guys. Ba itong yung ay Maggie. So, ayun nga, and then nagbigyan ko din sila ng bonus, yung mga kapatid ko. So, tuwang-tuwa naman sila. Sabi ko, okay na ba yung bonus niya na yan? Kasi nagpasahod si Inday December 1 to 20. So, yun lang. Kasi nag-ano na kami. And then, yung December, yung 10 days pa yun is, yun ang binigay ko sa kanila as tag dito? Pinaka-bonus nila. Sabi ko, masaya naman ba kayo sa bonus niya? Sabi niya, oo naman, hindi nga naman matatanggap pag kung nasa, kung nasa kumpanya kami, sabi niya ganun. So, nakataba din ang puso kasi masaya sila, guys. Masaya sila sana sa RMK. So, ayun lang.
Nakakatawa na parang ang dami talagang kailangan ipagpasalamat. Ang grabing daming biyaya ako nung ano na itong 2017 and sobrang blessed guys. Wala akong masabi kundi thank you kay Lord. Thank you sa mga sa mga masisipag kong distributor, resellers. Ayun. Kasi yung lang yung pinaka ko sa kanila ngayon is yung December promo ngayon, pinaka-incentive din nila. So, ayun, nakakatuwa kasi ang dami naka-receive ng cellphones. Tapos, yung, yung top lista nga is, nandyan pa actually yung niya, yung, ano ba to? Yung laptop niya na Mac ba yun? MacBook. Nandyan pa. So, busy pa kasi si Sherlyn sa kanyang mga bazaar. So, ayun. Ngayong January kami magkikita nun. So, di ko alam kung kailan sa January. Naka-ready na rin yung yung orders niya. So, ang saya-saya kasi naging successful yung yung December promo namin. Ang daming nag-avail. Ang dami kong napasaya kasi dahil sa mga incentives, sa mga gadgets, di ba? So, ang sarap lang guys sa pakiramdam. Ay, what more can I ask for? Siguro yung na lang, yung good health na lang lagi talaga. And mag-continuous pa yung yung blessings na binibigay sa akin ni Lord. Tapos yung support nyo galing sa inyo. So, ayun. And speaking sa health is may kikitain ako ngayong, if not ngayong week, maybe this next week. Kasi nag-avail ako nung mag-avail ako nung MaxiCare. Kasi dati si Froggy nung pa siya, nung employed pa siya. May MaxiCare siya. Silang dalawa ni Chris. So, anytime na kailangan magpa-check up, no need na ng cash, 'di ba? So parang lang, parang maging ready ka lang, kumbaga. Ayun. Tapos yun nga, since hindi na siya employed, so nawala na rin yung sabi ko, di na ba natin pwedeng ituloy yun? Bali hulugan na lang natin. So wala na daw. So kaya naghanap ako ng ayun, mga ng health card, health insurance patawag dun. Ayun, and may nakita naman ako agad. So nasa akin na sinadya na yung application form and fill upan ko na lang tapos sasubmit ko sa kanya. So, ayun lang. Para sa lang. Lalo na si Chris kasi kailangan ko siyang pa-check. Ayun, and for din. Para sa future use din. Hindi natin alam. Kailangan maging ready tayo. And speaking again, sa insurance is ayun, may insurance din ako, may insurance si Chris, si Frog is insured na yan. Kaya ang lakas ng loob niyang hindi ako sundin, di ba? So, ayun, insured na yan. Nakakaloka. Sabi ko, kahit sana na-insured ka na, di ba? Inaalagaan mo pa rin yung health mo kasi mas masarap mabuhay kaysa ilibing ka doon sa sementeryo. So, ayun. Gagalit na naman tuloy. Hindi, joke lang. So, yun lang. Nakakatuwa. And then, pupunta ako sa Toyota show kasi tapos na yung yung insurance again sa sasakyan kitonton. So magtatapos na ngayong March. So kailangan nitong second week ng January papuntahan ko para ma-renew ko, and then magsasubmit ulit ako ng mga PDC kasi 12 lang yung check na hiningi sa akin nung last year. So ayun, magtatapos na rin ngayong March pa. Yes, March. So, may natitira na lang akong isang check doon sa kanila. So, kailangan ko na daw mag-submit. Kaya yun ang mga ko. So, tambak agad guys yung mga gagawin ko ngayong 2018. Pero, sobrang happy ako guys sa nangyayari sa akin. Kaya, ayun lang. Thank you! Galing lang kami ni Daddy sa pagbabike. Ito si Mami. Okay, nakarating sa bike. Malapit na sa MOA, kaso biglang umambon. Ay, umambon? Pumunta kami sa Rojas. Lagay mo sa'yo. Magkwento ka. Sipon mo! Grabe! Punasan mo! Tapos kanina pa ako binabangga ni Daddy. Ang bago mo. Tapos tingnan natin ang thumbnail ni Mami. Thumbnail. Hindi ko nakita eh. Sa CR pala yung bata. Ayun, nainom pala ako nung nakakaloka. Nakalimutan ko. Hapon na. Pwede pa yun. Kasi everyday ko na iniinom to guys. Simula nung January 1 nung sipon na ako ng bonggang-bongga. Saan na yun? Where are you? Ayun.
si aking Maki Plus. Ayan. Kasi hindi na ako nagtitake ngayon ng glutan na capsule. Wala akong ititake ngayon, guys. Or wala na akong tinitake, kundi eto, ayun. Yung Beyond. Ang tagal na ito sa akin. Ngayon ko lang siya, or noong January ko lang siya na inuta. Pero ito, si Froggy umiinom nito. Yung Life Essential. Ayan, kanya yan. Tapos, ako yung, ano ba yung collagen na powder. Yun, ang nanalo ko sa coffee. And then, di ba nagkasakit nga ako. So, ayun. Ito lang ang nakapagpagaling sa akin, guys. Walang gamot, walang Nusip, walang Biogesic. Ito lang, tapos orange. Yun lang, ang galing, diba? Sobrang na-amaze tuloy ako. Sabi ko sa kanya, OMG, kailangan ko na siyang itik. Pati kay Froggy, papati ko to kasi nga, diba, inaano ko siya. Tawag doon, para ma-prevent yung mga healthy issues. So, yun, love it. Pwede na lang kumuha ko na ito. So, ito guys, yung mga product na fave ko. Mag-healthy yan tayo, ah. Ito yung mga yung mga fave ko nga. Ito yung Aviance na Collagen Matrix. Ayan, hinalo ko siya sa coffee ko. So, madami nakapansin na okay daw yung skin ko, pero di ko naman napapansin. Pero at least yung iba napapansin na gumaganda nga yung skin ko. So, and then, ito nga, bago lang, nung January 1 lang. So, mukha siyang alak, diba? So, shalin yung packaging niya, guys. Maki Plus. Ano siya? Product siya ng Unilever. Kasi siya ng packaging niya, parang alak. Pwede nga siyang pang regalo. So, hindi ko to sa inyo na papakita kasi sobrang busy ko noon. Kaso na feel ko na yung yung instant effect niya talaga. As in, totally, wala na yung sipon ko, yung runny nose ko, instant. So, ayan. Dalawa to, isang box, yan. Nandito pa yung isa. Ang cute nga yung packaging niya. Tingnan niyo. Kala nyo red wine lang, diba? Kasi made of, siya, mga berries. Ayan, para siyang may dyan. May crate na lang itlog. Tapos dyan yung dalawang bote. So, isa pa lang na ko. So, Maki Berry, Artichoke, Leaf Extract, Lycium Extract. Ewan ko paano pag-pronounce yan. Tapos, Grape Seed Extract, Acai Berry. Tama ba? And Acerola Extract. So, ayun, love it. So, sa mga gusto mag-avail nito, guys, pwede naman. Pwede kayo mag-avail nito. Ask ko lang yung pinagbilang ko nito kung paano, ha. Pero, ayun. Ask ko siya kasi gusto ko talaga matry nyo to. Ang bongga niya. Pwede siya sa pwede sa baby, sa katulad ni Chris, sa mga edad, pwede sa lahat. So, anyway, yun nga. Kaya ako bumangon kasi iinom ako nito. 50 ml lang, guys. Hindi, 25 ml morning, 25 ml night. Kaso kapag you're not feeling well talaga, as in 50 ml agad. So, ayun, ang bongga, 'di ba? So, ganyan yung kulay niya, guys. Pulang-pula, parang red wine. Parang red wine lang din na medyo thick lang. Ito na. Halika, anak. Inumin mo to kasi Wine yan eh. Hindi yan wine, anak. Gamot yan. Sige na, para sa mo. Parang wine. Go! Diyan na wala yung sipon ko, alam mo. Ay, nag-iinarte. Paano gusto mo? Ipa-opera ko yung ilong mo. Para mawala yung sipon mo. Matamis siya. Para siyang juice. Grape juice. Para ka naman tumagay ng alak. Matamis, di ba? Matamis siya kasi lasang lang siya, guys. Pinaghalo-halo ng berry. So, yummers. Tag 25 ml kami. Ayan. Mamayang gabi ulit bago matulog. Ayan. Tapos, ko siya. Check ko siya kung mawala dito yung niya. Yung matagal ng problema sa kanya, yung sipon niya, yung allergy niya. So, cheers! Alam mo kasi pag nag-transfer pa si daddy mo. Patamis na maasim-asim. So, kahit na 1-year-old magugustuhan to. Guys, actually nakaka-addict siya. Yummers. Simot yung Chris.
Tapos bibili ako nung yung cup na, talaga niya, yung measuring cup na sakto na 25 ml. Kasi measuring cup ko dito, 1 cup yun. So, dito ko siya mineasure. Sa malinis naman to, sa range. 10 ml, 10 ml, tapos 5 ml. So, 25 ml. Kaya bibili ako ng measuring cup. Ito naman kay Palaka, kahit na nabubwisit ako dyan eh. Bibigyan ko pa rin siya. Kalurks. Namin mo ko. Lason yan para magpadali buhay mo. Bilisan mo na! Para madeds ka na. O mamaya lang, manginginig ka na sa dyan. O mamaya lang, palilibing na kita. Hala, sige. Hindi mo inaayos dyan sa kama mo, iho. Kaloka ka. Yo, ang gulo ng mesa. Ay, naman talaga, guys. Anyway, ayun, kakauwi ko lang. Nagpalit lang ako ulit ng damit kasi sayang yung sayang yung sinuot ko kanina, pwede pang ulitin yun. wala pa 3 oras kung yun sinuot. So, ayun, bumili na lang ako ng undox kasi wala na tayong magluto. Dumaan na kaya to sa mga doggies. Yung kanin. Okay na yun siguro. Dumaan akong store, diba? Galing akong store. And then, dumaan ako ng palengke. Bumili ako ng mga gulay-gulay. Ayun, favorite ko itong ni Mama. Nadala ko yung bag niya. Ayun, bumili ako ng kangkong, ng pechay, ng ito naman kailangan kong to ngayon, mahimay. Yung malunggay. Ayan. Panlagay ko sa sa pagkain nila. Tapos, meron ditong squash ulit. So, later na yan. Magsaing muna tayo ng kanin. Tapos, pakainin ko na to mga doggies. Eto. Kaso kulang to eh. Pang 2 aso lang to. So, dadagdagan ko na lang. Ano ba yan? Growth. Inamoy, amoy mo pet. Growth. So, yun. And then, ito pa pala guys. Bumili ako ng lungs. Yung pang bopis. So, 100 lang. Ayan. 1 kilo. Hindi, may git 1 kilo. Kasi 70 pesos 1 kilo eh. So, mag-lungs naman sila kasi 2 weeks na ata sila din nakakatikim niyan since umuwi si Sel. So, luto lang tayo. May natitira pa dito Ayan, kainin pa ni Palaka. Ito sa doggies. Bumili ako ng isang tangkay na na talbos ng kamote. Akala ko ang dami-dami. Tapos marios. Ano niya naman nangyayari? Ay, kasi yung tira ko kanina sardinas. Sabi ko kasi sa kulit sardinas yun ang inulam ko. So, may tira ako. Sabi ko, sayang. So, nagpakulo ako ng tubig. Tapos, may na siya. May, tawag doon. May onion na siya. Nilagyan ko na lang din siya ng kamatis. Tapos, sabay, ayun nga, konting salt. Tapos, ayun. Ayun lang. Ayun lang yung isang taling talbos ng kamote. So, ayan ang ulam ko ngayon, guys. Tapos, lalagyan ko lang siya ng ng asin. So, yan. O, diba, hindi na sayang sardinas. Sila, Chris naman may ulam yung yung undox. So, let's eat. Yum, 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 yum. Asim. Sarap. Kain tayo. Hello, guys. Katapos ko lang ng magawaing bahay, diba? Seryoso tayo sa gawaing bahay. So, ayun, good night. See you tomorrow.